Yes, hello, what's up sa inyo mga choy? Welcome back to my channel! Oh, ira bate. Yes, what's up sa inyo mga choy? Welcome back to my channel! Balik. Yes, hello, what's up sa inyo mga choy? Welcome back to my channel! Yatay lain na tarong aguan. Pati sa... Hello, what's up sa inyo mga choy? Welcome back to my channel. Welcome back sa Biboy Bugoy TV. So, ano ba ngayon, no? Panibagong araw, panibagong vlog naman po gagawin natin ngayon mga choy. So, as our drill na, hindi po tayo gagawa ng challenge ngayon. Hindi po tayo gagawa ng lifestyle vlog. Ang gagawin po natin ngayon, base po sa nakita nyo at nabasa nyo sa ating title ngayon, ang gagawin po natin mga choy ay unboxing our new... Hindi ko makita, no? Unboxing our new ring light, mga choy! Today, we're about to unbox this beautiful ring light, mga choy. Ang ring light na ito po ay sponsored sa atin ng 619 PH Online Shop. Maraming salamat! Thank you so much, no, sa inyo, sa unsaon na nitagal ko na, especially sa tumatangkilik sa ating vlog. At ngayon dito at nanonood natin ngayon surog Tagalog. So yun po, before po natin simulan ang pag-unbox ng ating new fill ring light, mga choy, ay buong puso ay please do follow or like our new Facebook page, which is ang Biboy Bugoy TV Online Products. May mga products po tayo doon, napakasulit, napaka lowest price, mga choy, at higher quality. Just follow and like the said page, mga choy, ang Biboy Bugoy TV Online Product. Hanapin nyo lang yan at search nyo lang sa Facebook, mga choy. Tamba mo diyan, ano? So ngayon po, without further much ado, wala na pa tumbik-tumbik pa, buksan na natin ang ating new ring fill light. So mga choy, itong ring light po ito ay mayroon tayong dalawang fill ring light, mga choy. So ito po ay 26 cm ring light, 2 meters tripod. Buksan na natin! Buksan mo, papasukin ako! So, simulan na po natin itong buksan. So, syempre, hindi po mawawala dyan ang pambansang pambalot, ang bubble wrap. And ang maganda po sa pag-deliver nila ay binalot po ito sa bubble wrap, which is naging secure po ang ating package at hindi po siya nagkaroon ng dents at kung ano-ano pang hindi mo magugustuhan sa iyong product or sa iyong parcel. Ayun na, buksan na natin! Ay! Sa mga choy, so sa loob po makikita po natin agad ang ating Queen of the Night or Queen of the Package, mga choy. So 2 pieces ring light po, mga choy, ang nandito. So ngayon buksan na natin ang alaman, and here we go. At syempre sa loob po, mga choy, sa loob po ng box meron po tayong ball joint or ano pang tawag dito. So dito po natin i-attach ang ating ring light. And next we have this 10 inches or 26 cm ring light, mga choy. Bang ganda. So test po natin yan mamaya. And ang ating cellphone holders, yun po mga choy, sa loob po ng ating box, nandito po ang ating 26 cm ring light or 10 inches cm ring light. At nandyan na po dyan, naka-attach na po dyan, mga choy, ang kanyang USB cord kung saan yan, dyan po dadaloy ang ating source para po siya ay daw. At wala, patay na. At dito na rin po ang ating cellphone holder, mga choy. Dyan na po natin i-attach ang ating cellphone. And yun po ang laman ng ating box. So next box, dahil beses po ang pinadala nila sa atin. So gayon din po, buksan rin po natin ito, no? And sa loob din po ng isang box, as usual, meron po siyang ball joint and 26 cm
light. And USB cord na naka-attach sa kanya. And as usual pa rin po mga Choy, nandyan na rin po ang kanyang cellphone holder. Nire-review po natin ng mabuti yan next time. Mga Choy, dahil dalawang ring light po pinadala nila at nandito, alam na po natin kung ano ang laman ng box na ito. Ay, buksan na natin. At ang laman po. Ay, wow! At ito po ang laman ng ikatlong box natin mga Choy. Ang kanyang tripod stand. 2 meters tripod stand. Ito po ang ating steel. Ito po ay steel, no? And ito po ay 2 meters steel tripod. I-set up lang natin ito mamaya. And sa next, fourth box po natin mga Choy, ganon pa rin. Meron din po tayo ditong steel 2 meters tripod. Part mga Choy ay susubukan na po natin i-install or ikabit-kabit na po natin ang ating ring light sa kanyang tripod. So una dito meron tayong tripod, 2 meters tripod. Ang ating tripod po ay po siya plastic. Made of steel po siya mga Choy. Siguro mas maganda mga Choy kung hindi po siya steel lang. Ito po ay aluminum steel. At hindi po ito nagkakaroon ng rash. Buksan na natin. Buksan. So isi-set up na po natin ang ating aluminum steel tripod mga Choy. And kabit na rin po natin ang ating ball joint. Our ball joint po mga Choy ay hindi po siya katulad ng iba. Plastic, ito po ay steel. And yes! So ikabit na po natin itong ball joint natin dito mga Choy. Ball joint. Yan. And that moves. Ay, so wag po kayo mag-alala kung nakikita po ninyo ay akala nyo po ay hindi po ganyan kahaba ang ating tripod. Ito po ay mahaba. Meron po itong 2 meters na haba mga Choy. And isi-set up na rin po natin itong ikalawang tripod natin para sa ating ikalawang ring light. Yes, for the next part mga Choy is the revelation of truth. Iilaw ba talaga ang ating 26 cm ring light? So, kung hindi po kayo nalinawan kung saan po tayo kuha ng supply kung paano pa iilawin natin ang ating ring light, hindi nyo po gamitin ang inyong laptop, cellphone with OTG wire on it. And pwede na rin po yung charger ng iyong mga smartphones sa bahay. So, ito na po yun mga Choy, no? Nakapaghanap na rin po tayo ng ating power supply. So, itong ring light na ito ay kinonect na po natin sa ating cellphone charger, which is na-connect na po natin siya sa ating 240 volt power sa bahay. So, ngayon po, paiilawin po natin. Ito ay from power source galing dito sa ating laptop. And ito po ang maximum light ng ating ring light na galing po ang power source sa ating laptop. How about galing sa 240 volts charger ng cellphone natin? So base po sa nakikita ko dito, mas malinaw po ang ating galing sa ating cellphone charger kesa dito po galing sa ating laptop power supply. And now, ang gagawin po natin ngayon ay papatayin po natin yung isang malaking light taas, which is gumagamit po tayo ngayon Firefly floodlight. So DIY light lang po natin yan. Tayin po natin para makita po natin kung gaano kalinaw or ano po talaga ang effect ng ating 26 cm ring light. Hoy, paliyog sira sa pultahan sa loyo go. Yes, ito na po yung effect ng ating ring light. So gumanda po ang quality ng ating video. So, konting kembot na lang. So, ito na po yung quality ng ating ring light. Yay! So, maganda po talaga siya mga Choy, no? So, maganda po siyang gamitin pang TikTok for vlogging. Katulad po ng ginawa natin ngayon. So, how about the other effect na? Tignan nyo mga Choy, parang kukunin na tayo. So, yun, how about the other effect or the other ring light effect, other light filter po
tignan natin mga choy. Medyo nakulangan lang ako kasi wala po tayong front light. I-change lang natin yung filter. The yellow or the orange light. Next, the yellowish white light and the blue light or the white. Ito po yung pinaka-puti na ilaw niya. So, ito na. So, ang gagawin lang po natin sa next vlog natin mga choy ay maganda na po na itong gamitin para sa ating vlog, sa susunod pang vlog. So, ang ganda na ng quality. Thank you so much sa nagbigay at nag-sponsor ng ating ring light. Maraming salamat and it has a big impact sa ating soon or sa ating future vlog mga choy. Wow! So ngayon, this part mga choy, no? I-attach na rin po natin yung ating cellphone holder dito sa ating 26cm ring light. So magagamit po natin itong 26cm So magamit po natin itong ating cellphone holder kapag gamitin nyo po itong ring light for TikTok or for cellphone vlog. So ito test. I-attach muna natin to dito mga choy. So, wag po kayong mag-alala kasi hindi po ganyan kahirap i-set up ang ating ring light. And, ngayon, i-touch lang po natin yung cellphone. Oy, hi, sa nagtanaw sa line. Ay, hello! Oh, nadoon na. So, ito po, yun po, no? Na-attach na rin. Pwede nyo na rin po itong i-attach ang ating, dito. And that was our unboxing for our 26cm or 10 inches ring light ngayon mga choy. Thank you so much sa narating nyo po ang dito part ng vlog na ito. Huwag po kayong mag-alala. Dahil maya or sa darating na panahon, magaling na po tayo gumamit ng Filipino or mag-Tagalog sa vlog natin. Kasi sa mga Bisayang choy natin dyan, marami na po kasi tayong viewers na hindi po talaga nakaintindi ng Bisaya. So ngayon, we have to adjust. Para rin po marami rin ang ma-entertain ng ating vlog. So, tatapusin na po natin ito. Maraming salamat sa patuloy ng tumututok. Maraming salamat sa patuloy sa pagtutok sa B-Boy Bugoy TV. This is B-Boy Bugoy. Thank you so much. Dagang salamat. Peace. Bye-bye.